ng landmark sa Apollo Street. At i-focus gamay siya. Wala siya tayo. Tunta sa Parian kay Dulbay. Ano agyaan ng padong sa Parian District. Ano yung Parian District sa unang panahon na established siya para sa ano, Chinese immigrants na segregate sa Spanish o native settlement. Then one of the oldest district in the Philippines in siya Idol 5. So kani siya ginagsugo niya ang Parian District mga 16th century. So mo niya ang Parian District. Kana pong monument niya mga kwan Idol 5 mao po na ang significant monument para sa mga para sa Cebu historic mga historical events sa Cebu ba mo nagbuhat og monument siya. Nata diri sa Parian District mo na ni karon ang kuan Idol 5. Napo diya ang kuan Parian Fire Station. So mula bang ta diri. So mostly diri daghang po foreigners diri kay one of the oldest district in the Philippines. Hi, how are you? So labang ta kay Idol Bay. Oh, so this is the place. This is the Parian District, one of the oldest district in the Philippines. So naani sa tumboy bahin sa Colon Street. So mao ni ang monument, kani monument siya mo ni nagsignificant sa mga historic event diri sa Cebu. Mga heritage of Cebu ba. So mao ni siya Dulbay. So masota diri sa monument. Kaning kuan day Parian District during 16th century maon siyang kuan to separate the Chinese immigrant from the Spanish no, from the Spanish and native settlement, and also maupo ni siyang kuan the place for the wealthy and elite family in Cebu. So mostly diri na diri mga nagpuyo ang mga wealthy and elite family sa Cebu. So mo na iyang kuan yung monument po diri. So atong subayon niyang monument diri. Napo diri ang Parian Fire Station. So mo na siya kay Dulbay diri. So ato subayon diri. Gamay rin nga lugar siya. Gamay rin siya nga area. Siya. Subay ta diri. Kay Dulbay diri ang monument diri siya sa Parian District.
Napod rin ang Parian Clock Tower. Kana siya. Muna ang Parian Clock Tower. So, muna ang Parian Clock Tower mga ka-idol vibe. So, kanang pong Parian Fire Station na po na-locate diri. During 80s, 90s, bisan karon na agya po yung kuan diri magduog basketball. So, mostly diri sa una mga varsity or bisan dili varsity mo duwa diri. Kay aligre man duwaan diri og basketball kay dagka mga gahi diri mga ka-idol vibe. Nadya mo duwa diri basketball na tortilla no na ring ka. So man ang Parian Fire Station. Naagya punta diri sa monument no Cebu kuan monument. So mo ni mga historic nga event diri sa Cebu. Naagya punta sa paano monument diri. Mo ni ang nagdetalye sa historic event diri sa Cebu at sa Parian District. Diri nga area sa unang panahon mo ni mga lugar sa mga dato na diri mga Spanish mga pamilya nga dato din atbang po ning kaning side ya na po diya ang police station Parian Police Station tira po na po diya ang barangay Parian tira po tayo kay Durbay na diya ang Parian Police Station o kang barangay diri ang sitwasyon diri. So, napo diri ang chapel po di ay sa San Juan Bautista Chapel. Napo chapel ito pat sa Parian Police Station, Parian Fire Station. Anong white ya? Wala ang one ya. Ang chapel niya. At kaya punta diri sa Sol sa monument. Okay. Diri ta kay Idol Vibe. Dayon ta diri sa paglakaw ato na libuton lang sa ina diri. Ora ini siya diri. Kay Idol Vibe is kuan rin siya, gambay rin gini siya nga lugar no. Ikot ra gini siya. May mga destination kung sa mga foreigner mo ari. Daghan foreigner. Ano siyang luyong nga bahin. Yes, yes, lagi punta diri. Ora ni diri ka Idol Vibe sa Pampuan. Ani ra ni ka simple diri sa Parian District. Gawas po niya, pakita ang gawas. Mo na ni diri. Gawas. Ang kanya mga pintos. Sobrang punta diri. Simple lang din diri.
sa unahan ng fried chicken. Gusto mo makaon na rapod diri. Mao ni diri ang structure sa kwan sa mga Cebu historic event. Mo na niyang kwan Parian District, one of the oldest district in Philippines. During 16th century, mauni ang place sa mga wealthy and elite family diri sa Cebu. And established po ni for the Chinese immigrant to be segregated from the Spanish and native settlement. So mao yung commercial hub during those times. This is the commercial hub and home for residence for the wealthy and elite Spanish family here in Cebu City. The other side of this, we going straight. You can see the Yap San Diego Ancestral House. Wala mga ilang mga fried chicken diri pagkaon diri. So gabuta diri kay tama pagkaon. Wala bang ta idol by doon ang Yap San Diego Ancestral House. Panagiyan na sa mga Yap and San Diego. So, dito mo sol karon kay sarado naman. So, mauna kay Dolbay. Like and subscribe para sa more video pa atong mabuhat. Thank you.